Mga kakusina, looking for Maja Blanca alternative? Tara, simulan natin ang aking kitchen eksperimento today. At ito ay ang Banana Delight. Simulan natin sa pag-steam o paglaga ng mga saging. Ngayon naman ay i-peel o alisin ang balat nito. Gamit ang power blender, gagawa tayo ng banana puree. Ay ihanda ang frying pan at maglagay ng margarine. Ooh! What's that? Siguraduhin lamang na hinaan ang apoy upang hindi ito masunog. Ngayon ay ihalo ang all-purpose cream at ang condensed creamer. Mag-set aside din para sa toppings later. Haluin ito hanggang sa mag-mix na mabuti ang mga ingredients. Kapag boiling o kumukulo na, isunod naman nating ilagay ang banana puree. At syempre, haluin ito na mabuti. Halo, halo, halo. Mix, mix, mix. Go, go! Dapat ma-blend natin siya ng ganito. Ang ganda, di ba? At habang pinapakulo natin ito, maglagay ng 1/4 cup of water sa isang tasa. At ihalo dito ang 1 cup ng cornstarch. At syempre, mix, mix, mix and mix. Ngayon ay ibuhos ito sa ating boiling na mixture. At haluin ng haluin ng haluin. Papansin nyo ba na nagpe-paste na siya? Yan ang hinahanap nating consistency parang sa Maja Blanca. Ayan na, na-achieve na natin ang tamang consistency. Ready na ito. Sa isang pan, i-press down ang ating nalutong banana delight. At kagaya ng Maja Blanca, pantayin lang natin ito sa pan. Just like this. Ngayon ay ilagay ang natirang condensed creamer as topping. At i-spread lang natin ito. Wow! Look at that! So yummy! At syempre ang finale, ang almonds. Durugin lang natin ito, kagaya nito. At sprinkle and spread evenly. Ayan na ang ating banana delight with crushed almonds. Super sarap to guys! I hope you enjoy! Oops, wait! Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang kitchen eksperimento sa Kusina Filipina.